Hello and welcome dito sa part 2 on how to compute grades using Microsoft Excel formulas. Sa tutorial na ito ay ibabahagi ko sa inyo yung portion ng pag-compute ng final grades per learning area at pag-compute ng general average. Kung gusto niyo po mapanood yung part 1 nito, sa description po sa baba ay nakalagay yung link ng part 1. Please subscribe po for more videos. Thank you. Step 8, compute the final grade by learning area. So, compute ko yung final grade ng first quarter grade, second quarter, fourth quarter, and then third quarter and fourth quarter divided by 4. Kailangan muna natin i-prepare yung iba pang quarters. Ang meron po kasi ako ay first quarter pa lang. Ito yung grade niya for first quarter. Ang gagawin ko po, itong sheet na to ay duplicate ko lang siya. Right-click ko dito, and then move or copy. Kukopyahin natin to bago, ito po may nakalagay dito, before sheet. Dito po ay kung halimbawa i-move natin itong sheet na ito sa ibang workbook. Ito po na isang file natin ng Microsoft Excel na pinangalanan kong Grades Elementary School Year 2020 to 2021 FCT. FCT stands for Filipino Computer Tutorials. Ito po ay isang workbook na siya. Okay po? Kaya nakalagay siya to book. Ayan, kung ililipat po natin sa ibang file o ibang libro, ibang workbook, pwede natin piliin dito kung meron po kayong ibang ano. Pero manatili po tayo dito para mas magawa natin ng mapakita ko po sa inyo. Ito, before sheet. Saan po natin ilalagay yung kopya nitong ESP, subject na ESP, first quarter. Ilalagay po natin bago mag-final grade and general average. Meron po kasi ako isang another sheet para sa final grades and general average. So dito ko po siya ilalagay. Ngayon, i-click ko po. Don't forget po to click this create copy para another copy po tayo. Then click OK. Right-click yung worksheet na ito and then rename. So, pangalanan po natin na second quarter. Okay, so syempre, papalitan po natin dito yung detail. Second quarter. Ayan, dito din. Second, palitan po natin ng scores. Ito yung scores niya, I mean, 23. Po tayo para sa second quarter and then ganun din po ang gagawin natin para sa third quarter. Duplicate lang natin to and then bago mag-final grades and then create copy, okay. And then right-click ko po, i-rename ko po, gawin natin third quarter. Third quarter. So papalitan po natin dito, third quarter, and then dito din po, third quarter. Sige. So, halimbawa po, the same yung scores nila. Hindi ko na po papalitan para matapos natin. Palitan po natin to ng kanilang row scores. Ngayon, meron na tayong grades ng first quarter, second quarter, third quarter, at saka fourth quarter. Yung formula natin kanina sa pag-compute ng final grade by learning area ay add natin lahat ng grades first to fourth quarter divided by 4. Meron po ako ditong template ng final grades and general average. Click natin dito kung saan i-display yung grade niya. Lagyan natin equals. And then punta tayo doon sa first quarter ng ESP. So ito po ay para sa ESP.
ng ESP. Ito po yung grade niya sa first quarter. And then, enter. Press enter. Ayun, 89 po. Diba po 89 po ang nakalagay dito, yung grade niya ni Sofia. And then, sorry. Balik po tayo dito. Ang gagawin ko po ay magsi-self-referencing naman tayo ulit. Bali, hindi po natin kailangan ng absolute referencing, relative referencing ulit. Mag-move siya pababa. So, ito po, i-click ko naman yung fill handle and then drag hanggang sa baba. Ayan. And then, pansin po natin, yung sumunod po ay doon na sa AM14. So, ang AM14 natin kay learner 1 ay 95. Yan po, 95. Okay. Dito naman po tayo sa second quarter. Equals. So, doon po tayo kukuha sa second quarter na worksheet. Ayan, dito po tayo. ESP second quarter. And then, dito tayo sa grade niya sa second quarter. And click natin. And then, enter. Ayan. Kunin naman natin. Bali pala hanggang dito lang yung learners natin. So, pwede din hanggang dyan lang kung wala naman po tayong data sa baba. Ito po ay ina-assume ko lang po kung mayroon po kayong ganong kadaming bata na tinuturuan. Okay. Then, dito naman po sa third quarter, equals. Doon tayo sa worksheet ng third quarter and then dito, enter. Natin dito and then yung fill handle hanggang dito sa then sa fourth quarter naman equals dito po tayo sa worksheet ng fourth quarter and then dito okay, click down arrow. Ayan. Ngayon po ay kukompute na natin yung final grade. Kanina po yung formula natin ay i-add natin itong lahat at saka i-divide kung ilan quarters po meron tayo. So, 4 po. So, equals, open parenthesis, ito yun, plus, shift po, plus, and then ito yun, click natin, plus, shift plus, ito yun, press ko po ulit yung shift plus, yung fourth quarter, dito ko po muna i-click sa baba, and then, click ko po yung page up para ma-ref. Makuha po niya yung close parenthesis divided by 4. Ngayon, gagamit po ulit tayo ng relative referencing. Hindi natin kailangan mag-absolute reference. So, enter natin. Para ang i-add po dito sa cell na ito ay ito namang mga katabi niya. Yan, click lang natin yung fill handle and then go down. Yan na po yung final grade ng sa ESP. Ngayon po, ang gagawin po natin, halimbawa po, mayroon na po kayong para sa araling panlipunan, sa iba pang subjects, ang gagawin niyo po ay ito pong template. Pwede niyo pong kopyahin lang din ito. Ayan, i-right click niyo lang po ulit, katulad ng kanina, move or copy, bago mag-final grades, and then create a copy, then okay. So, gagawin po natin to. Halimbawa, ito ay para sa araling panlipunan, AP first quarter. Ayan. And so on po. So, mag-create po kayo dito ng iba pang worksheets. Ngayon po, ang AP ay pareho pa rin po. Yung written works niya ay 40% at saka performance task ay 60%. Pero po doon sa ibang subjects, ito ay 50, ito naman ay 50. Sa science and math ay 50%, 50% din yung performance task. Sa MAPE, APP at saka TLE po ay 30% and 70%. So, bali po, ang gagawin nyo dito ay papalitan nyo lang po ito 40%. Siyempre po dito, ang ilalagay nyo po instead na 0.4 ay 0.3 kung 30%. Dito naman, instead na 0.6 ay 0.7 kung 7%. Depende po sa subject. Ganun po ang gagawin nyo po. Maggagawa lang po kayo ng another
worksheets here, kopyahin nyo lang po ito and enter nyo po yung row scores ng estudyante. Palitan natin, halimbawa ito po ay sa araling AP ay 40% pa din at saka 60% yung performance task. Ngayon, ang gagawin po nyo po ay ganun pa din. Magdadagdag po tayo ng worksheets. Then okay, para po sa AP. Ito naman po ay sa second quarter. Pareho po ha, hanggang sa lahat ng subjects po ay magawa nyo ng worksheet para makuha po natin yung scores nila. By self-referencing pa rin po ang gagawin nyo po. Bali dito equals sa AP. So yung score niya sa AP ay ito, halimbawa lang po. And then, second quarter naman, second quarter ng AP ay ito po. Same yung score, ay grade. Kasi kinopya ko lang po. Hindi po ako nag-enter ng row score. Siyempre, mag-enter po kayo ng row scores. Ayan, hanggang dito po. Okay po, sa lahat ng subjects. And then, dito na tayo. Compute natin yung general average. Ito po yung pag-compute ng general average. It is computed by dividing the sum of all final grades by the total number of learning areas. Each learning area has equal weight. Ito po ay para sa general average. Punta po tayo dun sa general average equals, open parenthesis, yung final grades nila plus, pinipress ko po yung shift equals para mag-display ng plus. Then click natin yung para sa araling panlipunan, final grade plus, para sa Pilipino, plus, para dito sa English, plus, mathematics, plus, science, plus, EPP, plus, MAPE. Bale, 8 subjects po yan, so divided by 8. Yan. So, 11 po siya kasi nga po wala po tayong input sa ibang subjects. Po, so click and drag lang natin sa baba. Pero po ang importante po niya, halimbawa po, copyin ko na lang po yung ibang, lagyan ko ng final grades dito, halimbawa. Pero po yung formula natin sa final grade, katulad po ng formula dito sa ginamit natin dito. Na lang, and then paste ko dito as values. Ayan. Ito naman, halimbawa po, grade po siya. Para po maglagay lang po ako ng values dito sa final grade. Yan, general average. Next ay, ayun po, pinakita ko na kanina kung paano i-compute yung grade ng estudyante at the end of each school year. So, yung final grades at saka yung general average. Thank you very much po sa inyong panunood ng video na ito. Sana po ay may napulot kayong bagong kaalaman. At kung nagustuhan niyo po at nais niyong i-share, please do so. And kung meron po kayong katanungan, ilagay niyo lang po sa baba and I will do my best to answer them. And if you want to receive notifications po para sa mga upcoming videos natin, please click the subscribe button below. Maglalagay po ako ng timestamp sa baba para halimbawa nais niyo pong mag-move, mag-skip sa ibang topic, pwede niyo pong i-click and then ilalagay ko din yung link kung saan niyo pwedeng i-download yung template ng Microsoft Excel. Again, thank you very much po. God bless.